Ayan. So, two days ago, or three days ago, oh. Eh pumutok po yung balita nitong paggawa ng bill para gumawa ng Sovereign Wealth Fund or SWF. Okay? Mga kutsero, no? I, ulit, uh, ano lang to, no? Parang, uh, what do you call this? Disclaimer. Okay? Parang disclaimer. Hindi po ako isang ekonomista. Ang aking pagkakaintindi lamang po sa mga wealth funds ay limitado. Kaya meron po tayo ditong content na kukunin natin sa mga mas mahusay pa sa atin pagdating sa ganitong klase mga laro. Eh akala ko ba coach ka? Sabi mo coach ka. Putra, sa ah, parang alam mo naman lahat tapos ngayon mag magdi-disclaimer ka pa. Kasi nga mga kababayan, siguro na pagkikita na nito na may nagre-review na sa mga sinasabi niya. Ito kasi yan eh. Sa ngayon na ah, ito ha, ah, conspiracy si churi ko lang to. Ha? Ah, sa ngayon parang di ano pa yan eh parang hindi uh, in denial pa yung mga yan na nire-review na sila ni Mabe eh oh panigurado ko may mga tropa pip din yan, na may mga nagsisend sa kanila o oh, nire-review kayo nitong si Mab ha ginagago kayo nitong kalbo ngayon hindi nila ako mabanggit sa channel nila kasi nga dadagdag yung followers ko eh kaya kunyari ayaw nila akong patulan Kunyari, hindi nila ako nakikita. So, ngayon, meron na siyang, oh, disclaimer lang ito ha, kasi nga, <tossil> di ba, nagiging gago sila pagdating dito sa review eh. <tossil> di ba? Naiisip nila ngayon, na na nagmumukha talaga akong gago pag nag nagiging tanga ako, pag nire-review na ako ng kalbo na yun ha. <tossil> ngayon, nagdi-disclaimer na si gago, eh, halos lahat naman alam niya eh, nung bago bago ko ma-review to, kaya nga nagpapa-coach-coach ko nyari yung unggoy na yan eh. Yalos naman lahat alam nyo, di ba? Oh. <laughs> Ngayon magdi-disclaimer pantangan to. Oh, game. Rangan. Basic lang kasi ang alam ko pagdating sa mga oh. wealth funds. Oh. So, disclaimer lang yan. Baka oh. kasi may mga magsabi dyan, kala mo sinong eksperto tong coach Jared na to. Wala namang alam to. Alam mo naman sa social media. O, ah, kita mo mga kababayan ha. Kita mo ako, ayokong assumin yun na hindi ako pilingero na baka ako yung tinutukoy ng gagong to. Di ba? Baka ayokong i-assume na, oh, ako na yan, oh, baka nakita niya. Pero isipin mo na, isip niya nang sabihin yun. Eh samantalang mga entitled to mga vlogger na to. Oh, mga entitled to mga vlogger na to, kala mo, alam na alam nila mga ano. Di ba? Ngayon, pag may bumabasag, kasi ganyan yan eh. Yan yung sinasabi ko sa inyo na dapat noon pa natin ito ginawa. Eh kaso nga, wala nga tayong mga ganitong tools noon. Di ba? Ngayon, kita mo, na, nababanggit na niya ngayon na ah, sabihin nyo, alam nyo naman dito sa social media, eh ako lang naman ang nag, nagiging maigting ngayon na tumitira ng ganito eh. <laughs> Di ba? Sa kanila, marami sa ibang mga sikat. Pero sa mga katulad niya, ayan na ngayon. Oh, yan na ngayon. So, hari na walang, di ba? Na baka sakaling ang tinatabla na si Gago. Eh, hindi niya ako mabanggit ngayon ah, na ganyan. Kasi, lalo akong sisikat. Hmm. Di ba? Aminin mo na kasi, Jared, Di ba? Kasi uh, dito kasi, Jared, ah, ah, hindi na makita tatantanan dito kung ka. <laughs> oh, sige, Jared. Ganyan silang lahat. Di diba? Pero anyway, eto na nga. Oh. So, si Speaker Martin Romualdez ay nag-file ng bill oh. na kapag naipasa ay magbubukas uh, ng oh. uh, sovereign wealth fund o isang wealth fund na popondohan o to be seeded by major pension funds and government banks. Ayan. Meron na po tayong ganitong model before pero hindi siya ginamit for investment. Ang ginamit siya for uh, pa sa pag-manage ng uh, iba't ibang uh, gastos natin sa Pilipinas, yung oil price stabilization fund. Pero, pero iba ng framework 'yon, parang yung mga a uh, oil companies nagponto pondo sila para ano 'yun, para mabawasan yung fluctuation o pagtaas ng presyo ng ano ng uh, ng langis. So, hindi po tayo, ano, kumbaga ang Pilipinas, hindi bago ang konsepto ng pagbubuo ng pondo, pagbubuo ng fund. Di ba? Meron din nga uh, Coco Levy Fund. Di ba? Meron tayo niyan. Matagal na akong ginagawa yan. Pero ito, alam niyo mga kababayan, oh, Ang dami niya paligoy-ligoy kasi mga kababayan. Pero binanggit niya na yung Coco Levy Fund. O oh, investment wealth fund, binabago nila. Kasi doon may attach yun eh, sa Coco Levy fund. Doon ngayon yun, hanggang ngayon. Hindi naman pinakinabangan ng mga coconut farmers yun eh. Nangulekta nang nangulekta ng, nang ng buwis si Makoy, yung idol nito. ha? Mula sa mga kawawang mga farmer. Di ba? Eh no, ka fan, Coco Levy fan. Ganyan po ang style mga kababayan ko. Noong panahon po ni Marcos Coco Levy fan hanggang ngayon po hindi po tinamasa na matay na lang yung mga farmer na mga coconut farmer na yon, maging ang kanilang masumunod na lahi, hindi po nila napakinabangan. Kanino galing yung pera sa kanila, mga kababayan ko? Oh. Di ba? Eh, malam paya fund. Mga kababayan, sino control niyan? Politiko pa rin. Huh. Ano sasabihin, magpapalago tayo na sarili nating pera? Gag. Baka kamo, doon lang yung sarili, babagong gateway Ah, na para masala yung pera na maging malinis. Oh, dapat kasi ng itayo nyo, ha, ah, laundry fund. Para doon yung na ilo-laundry yung mga perang makukulimbat. Maniwala ka doon? Mga kababayan, hindi natin kailangan maglagay ng ganyan na magpapalago ka na makikikumpetensya ka sa mga sa mga ano, ha? Ah? private sektor uh, sector na mga bangko. Marami na pong gumagawa niyan eh. Bakit natin kailangan gumagawa nga tayo ng treasury bond natin eh? 'Di ba? Bakit mo kailangan 'yan? Ang kailangan mo, ha, para lumago ang iyong pondo, ang ekonomiya mo, gumawa ka ng maraming trabaho at negosyo. Ganon 'yun. Hindi 'yung pera ang babantayan mo kung saan mo papapasukin. <laughs> 'Di ba? Kasi bottom line, saan manggagaling yung Maharlika Fund na 'yan? Eh 'di ba, manggagaling lang din 'yan saan manggagaling pondo? Saan niyo kukunin 'yan? Ha? 'Yun ang tanong diyan eh, sa OFW? Oh. Saan sa buwis ng bayan? Eh bakit mo pa ilalagay diyan? Eh okay naman sa National Treasury 'yon. 'Di ba? kung gusto natin magpautang mga kababayan, pwede natin i-invest, pautangin natin ng local banks natin. O. Oh. Ganun yun. Hindi mo kailangan ng magtawag kasi ito, gagawin kayong gago niyan eh. Ah, gag manggagago na naman ito mga to. Ha? Ah? Naglagay ng isang departamento para mapaglagakan nila ng pera. Bakit nga ba? Kasi nga po, hindi na nila makontrol yung mga naunang departamento, katulad niyang Central Bank. Kapag ka meron po kasing ginawang ganon, ha, eh meron po paper trail. Paano pag nagpalit balang araw ng administrasyon? Madadali sila. Kaso po yun. Kaya walang gustong sumakay dyan. Ngayon, gagawa sila ng bago nilang ahensya para kontrolado nila. On the later part, pwede nilang i-dissolve. Huwag nyo nga kaming gaguhin. Ito si... Si Jared gumagawa ng content ng katangahan. <laughs> Di ba? Later part niyan, mga kababayan, i-dissolve nila yung Marlika fund na Para wala na paper trail. Eh kasi dyan, makukontrol nila tao dyan. Bago yan eh. Pwede sila mag-appoint ng kanila dyan. Kanila ay eh, doon sa Central Bank, sa DBP, hindi nila maano eh. Oh. Kailangan gumawa sila ng bago para ma-secure nila na malinis at yung mga taong unang mauupo ay kanila. Gago. Simula pa lang basag na eh, durug-durog na si Jared eh. Oh, sige Jared. Oh, this is a different kind of fund. Tang different. Kind. Iba po ito. Ito po ay uh, binuo. Putahan natin yung batas. Yan. Binuo po ito para for the purpose for the purpose of creating a wealth fund. Wealth fund po, mga kakotsero. Um, for the purpose of investments. Okay? Ngayon, uh, basic ano lang, basic stock market. Um, basic stock market lang kasi ang alam ko. So, essentially, ganun lang yan. Uh, mamumuhunan ka, tapos, mamumuhunan yung mga iba't ibang <laughs> mag invest dito sa wealth fund na to. Tapos, yung puhunan na yun, ipambibili nila ng iba't ibang investment instruments. Okay? Iba't ibang investment instruments. Mamaya, pag-uusapan natin. Ngayon, kikita yon Kikita yung investment instrument na yon. Yung dividendo, di pala kita. Magkakaroon dividendo. Magkakaroon <laughs> dividendo yung investment instrument na yan. Yung dividend na yan, babalik doon sa nag-invest. Okay. So, yun po ang basic concept ng uh, uh, stock market. Ganun din po ito. Ganun din po. So, ito po yung nakasulat doon sa house bill or HB 6398. Ano po ang po ang ano po ang punto nito? To achieve the economic goals, it is essential to pursue the administration's priority develop uh, priority development plans and projects, improve investment opportunities, promote productivity enhancing investments and ensure that the Philippines is becomes an investment destination. Mga kababayan, no? Isipin mo, bakit ka gagawa niyan, mga kababayan, ha? Ha? Ba't mo papasukin yan? Eh, samantalang naglalaglaga na nga yung mga... <laughs> yung uh, pam pamumuhunan dito sa bansa natin. Di ba? Eh, si Dennis Uy nga lang ngayon, hirap na hirap na, oh, sa mga investment niya. <laughs> Ako, mga kababayan, ha, bilang uh, taxpayer, Kapag iniintindi ko yung gusto nilang mangyari, ha? Volatile kasi itong mga kababayan eh. When we say uh, oh, investment, that is a volatile. Eh. Oh. Volatile lang merkado. Eh pag may mga sinasabing word na investment, parang scam na 'yan eh. Para kang nanine-networking 'yan dapat matakot si Raquel. Si Kevin, matakot kayo. Kasi parang networking na to eh. Open-minded ka ba? Di ba? Gago nga ano na to eh. Baby, gandang jarret eh. Di ba? Isipin mo yun, ba't mag ang gobyerno natin mag-iisip ng parang scam, pyramiding scam? Papasukan namin ng pera yan dyan. Ano? lulutuin nyo kami. Ito yan. ha, ah, Ito naman eh. Si, kaya ako nagre-react dahil kay Bibi Gandang Jarret. Kapag tinuloy nila, nila kasi yan, ginigisa tayo sa sariling mantika. <laughs> Bakit tayo maglalagak ng pera ha? Ah, na suppose dapat kasi bata ito kay Jarret ha? Suppose dapat initially, buwis ng bayan ang magpupondo ng Marlica Fund. Tapos ngayon, mag, mag, tayo ng uh, iba pang investor or whether tayo mga, mga ordinary Pilipinos, mag invest dyan. Ha? Kasi hindi mo maluloko si Ayala dyan. Maniwala ka. Hindi mo maluloko si mga Henry C. Yung mga anak na Henry C. Hindi mo maluloko dyan sila Andrew Tan, hindi mo maluloko dyan. Para ilagay ang pera dyan, nakokontrolin ng mga politiko. Ha? Ganun kasi yun eh. So anong mangyayari nito? Sinong maluloko? Ordinaryong tao na naman yan. Hmm. So ngayon, dahil magiging pulisiya ito ng gobyerno, mga kababayan, posible itong gawing Bo uh, hindi ito magiging voluntary kundi magiging ano ito? Mandatory. Oo. So sa papanong paraan ito? Ha? Rarakitin ngayon ng mga Pilipino dito sasabihin oh para tayo magkaroon ng investment, makapagpagawa tayo ng maraming mga ospital, maraming mga ganito pangangailangan, masagot ang mga ganito. Oo. So parang SSS na naman to. Parang PhilHealth na naman ang collection ito. Oo Ganon ang sis konsepto nitong Maharlika Fund na ito. Di ba Coco Levy? Saan galing yung Coco Levy? Sa coconut farmers. Aba eh, syempre may mga tangang bumoboto na eh, syempre hindi natin ma masisi dahil ganon lang ang kapasidad ng utak nila. Maniniwala. Sige, suportahan natin ang gobyerno. So, babayad ka ngayon. Imbis na pambibili na lang ng ordinaryong magsasaka, maglulupa, o kung sino man dyan, kasi yun lang ang pwedeng lukuhin eh. Oh. Imbis na ipambibili niya ng dagdag dun sa kilo ng bigas niya, o isang takal ng asin, o isang takal ng asukal, darating sa punto, kapag natuloy ito, magiging mandatory na magtitipid siya. Bakit kamo? Eh kasi nga, sabi ng gobyerno eh hindi niya mapipilit mag-aalisan yung mga for, mga local at uh, foreign investor. mag i ng Pilipinas yan. H yung Ayala? <laughs> Pag ginipit nila yan, gagawin nila yung ginawa sa Lopez? Pag nag-evacuate yan, heh. <laughs> yan po yan mga kababayan. Yan po ang bunga at sani ng ito nga, yung uh, pagiging mangmang ng karamihan sa pagboto na nagbibingi -bingihan. At ito rin ang problema kapag tayo po kasi ay hindi open po sa mga ibang solusyon kung paano mapupuksa itong mga gago na to. Oh. Kasi gumagamit po ng ano eh, propagandista. Alam na alam naman natin na kapag ang atin pong mga matitinong mga mambabatas, ika nga yung mga abogado natin ditong matitino, ang iniluklok natin sa, puwers sa pwesto, at sa kapangyarihan, hindi uubra tong mga ganitong rapet. Natatawa tayo, di ba? Nakakatawa. Oh, kasi yung mga bobo ngayon ang naandyan. Pinapasahod po natin Ha? Ah, para ano, paniwalaan at gawing bobo ang karamihan po sa ating mga kababayan. Napakasakit, Kuya Eddie. Oh. Isipin mo yun, hindi mo na nga alam kung paano mo papaboran yung pagtaas singil ng Meralco. Ngayon, gagawa ka ng Maharlika Fund kasi nga, ang tao, gusto mo silang suyuin No, oh, ako ayoko kasi magtaas ng, ano, ng uh, singil. Di ba? Maja-justify mo ngayon, ito ha, ito, basa sabihin ni Bongmo, tinitira ko siya, ito, conspiracy, kasi natatalakay ni ni Bibigan ng Jarrett. <laughs> Si Bongbong ngayon, ayaw niya na magtaasingin ang Meralco. Ha? Ngayon, kung ito isusulong tong Maharlika Fund na, na to, trust fund niya, parang ganoon eh, iipon ka dyan eh. Ha? Pwede niyang sabihin ngayon na itong mga consumer ng electric, pwede tayong magtaas, kukuhanan natin niya ng buwis na siyang magiging revolving fund para ma-maintain natin na ma-control natin yung ah, increase po na hinihingi ng mga power distributor ng distribution company katulad po ng Meralco. Huh. Kung hindi po ninyo nakukuha yung, yung whole concept na to, ito yung pain eh. Hindi ako papayag, ako presidente, hindi ako papayag na magtaas tayo ng singil. Oh, pero hindi natin pwedeng itolerate na baka naman magsara yung mga Meralco na yan. So ang solusyon pa paano? O, oh, magdadagdag ako. Halimbawa, magkukolekta ako ng limang piso kada, singka, kada bayad nyo ng Meralco nyo. Ilang milyon, halimbawa, sa mga local, uh, local uh, power distribution, power distributor sa mga provincial. Ha? Sasabihin ko, by means of ano, saan mapupunta to? Pagkakatiwalaan nyo, saan mapupunta? Dito sa Maharlika Fund. eh kung ako, conspiracy theory ha, nakikita ko ng ganito, takbo ng kwento eh. Kung mangungulekta ako sa bawat kabahayan, sa bawat ah uh, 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 electric uh, yung bill ng limang piso, magkano yun? Ilang milyon yun? kada buwan, kada buwan. So i-invest ko 'yon para ano? Pwede kong sabihin na itong Maharlika Fund na lang ang magre-regulate at magbebenta ng mga coal na hindi ganoon kamahal dito sa lokal Instead na kumikita yung mga foreign distributor. Isipin nyo, isang batang mablang yan. na Mablang yung nagsasabi na to, yung nagsasalita na to, mablang. Huh. Naiisip yung mga ganong likot ng utak na mga pwedeng pagkakitaan ng mga politiko sa bayan natin. Pwede ko pagmukha yung bida yung sarili ko dito. Ako, politiko ako. Pwede, ko maging, pwede ako maging bida. Sasabihin ko, ako na ang magdidistribute. Gobyerno na mismo ang magre-regulate at magdidistribute ng coal. Para hindi na pumunta sa mga private sector. Yung mga private sector, yung napukor ngayon, kung sino man, na, nag- na nangailangan ng coal, yung uh, San Miguel o yung Meralco, sa akin na kayo, sa gobyerno kayo bumili. Kaysa pumunta yung kita sa mga private sector. Doon natin ini-invest yung limang piso, ginigisa ka ngayon sa sariling mantika. Ikaw na nagbabayad ng kuryente, binibigyan ka ng limang pisong taripa, limbawa. Sample lang yan, conspire si nga eh. Kinuwanan ko kayo ng limang piso. Ang sinabi ko sa inyo, para magkaroon tayo ng revolving fund na makontrol natin yung pagtaas. However, kukunin ko naman ng bulk doon sa ibang bansa, yung coal. At ibibenta ko nung may tubo dito sa mga local power supplier kumikita ako. Kumikita ako dun sa call, kumikita ako sa inyo. Maja-justify mo talaga na ma-maintain -ma mo na hanggang dyan lang ang presyo. Pero bottom line, kumikita tong Maharlika Fund na to. Ha? At ang sinasabi niya, ha? ay palalaguin ang nigo ang investment ng uh, ng Pilipino, ng Pilipinas. Ang tanong, <laughs> sino ang beneficiary ng Maharlika Fund? Kasi kung ang intention ay magpalago ng uh, investment, magpalago ng uh, ika nga, ah ng kayamanan kuno ng Pilipinas, <laughs> sino ang distribution ng kayamanan na 'yan? Baka ma last will and testament na naman tayo dyan. <laughs> yung aral na yung Coco Levy Fund, na matay na lang yung mga unang mga Koko Farmers, hindi po napakinabangan maging na pamilya nila. Kaya, hindi ko pa man mapatapos itong si Maharlika Fund ni jared ni Bungol, nakikita ko na. Antimano, ngayon palang tutol na ako dyan, bibigyan ng jared haliparot ka. Huwag mo nang bulahin yung mga ano mo. Ang, Ma matindi kasi nito, ha? Bubulahin kasi yung mga mga ano eh, yung mga supporter, bubulahin yung mga tao para makondisyon. It's um it's again this is a way or another kind of mind conditioning. <laughs> Di ba? Eh kung sabihin na, anbawa, wala yung matulad ko ngayon. Ha? hindi tayo marinig ng mga politiko. Sasabihin no, oh, bobo lang kasi mga ano eh, kababayan natin, madali silang utuin, hindi nila alam yan. ba? Diba? Eh kung may mga tulad kong nagsasalita, aba, oh, ah, malikot ang utak nitong kalbo na to. Binibisto tayo nito. Huh. ba? Diba? Binibisto tayo ng kalbo. Huh. Kaya po, wag po ano, para sa akin ha, hindi ako pabor dyan sa Maharlika Fund. Manahimik na tayo kasi ang dapat natin ngayong pag, ano, pagtuunan ng pansin, ilan na ba nakukumbinsin ni Bongbong ngayon ng mga foreign investor na pumunta sa Pilipinas? <laughs> Kinakabatutan ngayon yan. Alam nyo kung bakit? Ha? Hindi niya napagbigyan ng panahon ngayon yung Intel Fund ni Sarah. Oh. Ngayon, conspire si Chury, conspire si Ture again. Takot siya ngayon kasi alam niya kung sino ang may hawak ng bilyones o trilyones na gagamitin laban sa kanya. so ngayon, nag-iisip yung mama. Kailangan makaisip din ako. Ha? Kailangan makaisip din ako kung paano ko itong magigiba. <laughs> kailangan ma makaisip din ako kung paano ko itong tatapatan. Kasi matindi yung pera ha, ng kalabang ko na pwedeng gumiba sa akin. <laughs> sabi ni Jerry ni Speros. Oh. like a sovereign wealth fund will be the mother of all scum to ever hit this country. It will be a coup. Disgrace to all plunders. Kaya nga, sabi ko nga. <laughs> Yun na nga yung ano, mga kababayan. na ah. Napakasakit Kuya Eddie. Na ito ngayon yung naging bunga nung, ka, nung tanggapin na natin ng kamangmangan. 'Di ba? Minsan okay na lang para sa akin kung ako kung ako ah ako para lang manalo si Lenny. Kasi mabuting tao yung ipapanalo ko eh. 'Di ba? Kung ako ha, Kung I don't know. Kasi ito yung pagmamalasakit eh. Naglalaro tayo ng basketball dito. Alam na alam ninyo na magulang ang kalaban natin. Lahat ng klase ng pambabalya ginagawa sa atin. Ha? Binabaldado tayo sa larangan ng basketball. Ang pangit po nung radical love na style ng basketball eh. Pangit yun. Hindi uubra dito sa ganitong klaseng laro. Madumi yung kalaban eh. Diba mga kababayan, and we cannot just simply quit. We cannot just simply quit. Nasasabi mo, magulang kayo maglaro, ayaw na namin, mananalo sila eh. They will keep on winning, mga kababayan. 'Di ba? They will keep on winning. Kung hindi po natin ito matatapatan. Oh, eh dapat talaga makaisip talaga ng... <laughs> eh, sabi ko nga, a classic example, kung merong mga may malasakit pa sa bayan na itong lahat, yung mga magagaling, mauusay, malalakas ang influensya, alam na sila. ba? Diba? Kung kailangan din ng manggulang, manggulang na. Kisa naman mahuli na matulad tayo sa Columbia. Oh. Matulad tayo sa Di ba? Yun yung Brazil. Mga mayayaman sana yung mga ano yung salangis eh. Eh tayo, mayaman din naman tayo pero wala oh. We are ano, uh, letting the evil. Oh. Hinahayaan nating manaig itong kasamaan na ito eh. Ha? Huh? At yung mga mabubuting tao, tahimik at ayaw kumilos, masakit po yan, kababayan, masakit. Na bukas makalawa, bawat isa sa may utak dito sa bansa na to, ang hahangarin na lang ay umalis. Alam nyo kung bakit? Hindi lang naman yung sa pagiging takot o duwag. Ang kinakatakot ng mga katulad kong nag-iisip, mga kababayan, gagamitin ako para labanan yung mga kababayan kong kapos sa pag-iisip. Yun ang pinakamasakit dun eh. Tayo nakakapag-isip ng tama. Ngayon, yung mga kalaban natin, hindi naman lalaban ng harapan eh. Gagamitin nila yung mga kinapos sa tamang pag-iisip. di ba? Yun ang gagamitin nila laban sa atin. Kaya ba't ako lalaban sa kapwa ko Pilipino na nga sa pag-iisip? Kawawa. Hindi, hindi dapat. So therefore, kung may paraan, eh, kailangan kumilos talaga ng agaran. Hindi yung mag-iisip pa, magpaplano pa, mag-aano pa. Ako, mariosip po. Kawawa tong Pilipinas. Kawawa. Susunod na salin sa lahi hinayaan na yung masasamang tao ang maghari. Di ba? Ay nako. Talagang ako po, masabi ko sa inyo, gusto kong magsumikap na makaalis talaga. Kasi hindi ko nakikitang mag, mag future, magkakaroon ng magandang future dito eh. Sa bansa. Ang nakikita ko po sa bansa, puro kapahamakan. Hmm. Yan po nakikita ko ngayon sa ating bansa. Dilubyo. Sobrang ano po, sobrang ewan ko. huh, <laughs> mga kababayan. Yung iba, okay lang sa kanila yan. Gumagawa kaming content. Di diba? Eh sa akin nga, ba't, ba't pa ako nagpapakahipokrito? 'di diba? Kung meron pwedeng bumangga at sumalungat sa mga 'yan, na, na magpakalat naman ng kahit konting sentido kumon eh may makabasa sa akin ilang libo, ilang daan, may makarinig. Okay na rin. Basta kahit papano, mapamulat lang yung mga yung mga kababayan nating inaabuso ang kamalayan. Sobra po 'yan eh hindi nila mapatay ang Pilipino sa tapang, hindi nila mapatay ang Pilipino sa labanan, papatay nila ito sa kamangmangan. Ha? At kaya nga, gaya ng sinabi ni Gat o si Rizal, aanhin pa ang kalayaan kung ang mga alipin ngayon ay siyang magiging mga mapangapi oh, at mapaniil pagdating ng bukas nasa punto na po tayo na nandoon na tayo ngayon. Ha? Na sarili na nating kalahi ang umaabuso sa atin. Masakit pero totoo. With that, mga mahal kong kamab, mga mahal kong kababayan, ha? salamat po sa mga pag-share ninyo nitong ating live video sa YouTube. Oh. Ay, maraming salamat po. Mabuhay tayong lahat magkita kita ulit tayo sa susunod nating review. Ha, magandang araw, magandang gabi. Good night and good day. Mag-ingat po kayo. See you again next time. Maraming, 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 maraming salamat po. Ha? Uh, bye for now. Bye.